Magpapasko na naman. Kaliwat kanan na naman ang paggagastusan natin. Pambili ng regalo, pangkaginado, at kung ano-ano pa. Ngayon, ano nga ba ang pinagmulan ng konsepto ng pera? So, sa aming produksyon at video na ito, ipapaliwanag ng Group 5 kung ano nga ba ang pera at paano ito gumagana sa ating society. Tara at samahan mo po kami. Bago pa man maimbento ang pera, maligaya na ang mga tao sa pangangaso at pagtatanim. Nagkakaroon na rin ng mga palitan ng mga produkto. Inililista nila kung sino ang may utang at kung sino ang dapat bayaran gamit ang kanilang mga produkto tulad ng palay, manok, kambing at marami pang iba. Subalit habang lumalaki ang komunidad, mas nagiging mahirap ang sistema. Sabayan pa ito ng pagpapataw ng buwis ng mga namumuno sa komunidad. Mas lalong naging mahirap ang palitan ng mga produkto. Sinubukan nilang gumamit ng IOU o kasulatan ng pagkakautang, subalit naging mahirap ito dahil sa kailangang kilala mo ang taong magbibigay ng IOU upang masingil mo sila. Naisip nilang gumamit na lamang ng mahahalagang gamit tulad ng pangil ng balyena bilang IOU. Ang hakbang na ito ang nagpadali ng kalakalan ng mga tao sa pakikipagpalitan ng produkto dahil ang mga IOU na ito ay mayroong purchasing power. Ang salapi o pera ay isa sa pangunahing dahilan upang mapatatag ang ating ekonomiya. Ito rin ang nagsisilbing basis sa ating national development at nagsisilbing pamantayan at basihan ng halaga ng mga produkto o commodities sa ating merkado. Sa kasaysayan, ang salapi ay dating lumitaw na emergent market phenomenon na nagtatag ng salaping pangalakal o commodity money. Ngunit halos lahat ng mga contemporary money systems ay nakabase sa flat money. Ang flat money, tulad ng anumang tseke o tala ng utang o note of debt, ay walang silbi bilang physical commodity. Nanggagaling ang kanyang halaga mula sa pagdeklara ng pamahalaan para ito ay maging legal tender. At iyon ay kailangan tanggapin bilang pambayad o form of payment sa loob ng bansa. Dito sa ating bansa, ang BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas ay ang ating central bank. Naitatag ito noong July 3, 1993, alinsunod sa provision ng 1987 Constitution at ng New Central Bank Act of 1993, kung saan nakasaad na ang primary objective ng BSP ay to maintain price stability conducive to a balanced and sustainable growth of the economy. BSP ang pumalit sa Central Bank of Philippines na naitatag naman noong January 3, 1949 bilang country's central monetary authority. The BSP enjoys fiscal and administrative autonomy from the national government in the pursuit of its mandated responsibilities. Ang Philippine Peso o piso ay ang opisyal na currency ng bansa. Ang pinakamaliit o smallest currency unit ay tinatawag na centavo. Sa adopsyon ng Filipino series noong 1967, naging kilala ito sa tawag na sentimo. Ang mga Philippine coins at banknotes ay mostly produced sa BSP Security Complex sa nakalipas na 4 na dekada. Ang SPC ay naging world-class producer ng kalidad na coins at banknotes. Sila din ang namahala sa disenyo, produksyon at pagpapalabas ng 4 na henerasyon ng legal tender Philippine currency. Ang annual volume at value ng currency na nilalabas ay base sa currency demand na estimated mula sa set of economic indicators na nagme-measure ng economic activity ng bansa. Ang total amount ng banknotes at coins na ini-issue ng BSP ay hindi dapat mag-exceed sa total assets ng BSP. Sa Philippine cash cycle, kabilang dito ang pagpapalabas ng bagong coins at banknotes, distribution sa mga iba't ibang region ng bansa,
at retirement ng mga unfit currencies. BSP adopts a clean and coin policy para sa epektibong pagtanggal ng mga unfit currency sa sirkulasyon para mapanatili ang integridad ng Philippine coins at banknotes. Demonetization ay ang proseso na kung saan tinatanggal ng central bank ang monetary value of legal tender currency. Demonetized currencies ay hindi na tinatanggap bilang pambayad o pambili ng produkto o serbisyo. Ang proseso ng demonetization ay widely practiced hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa. Marami at iba-iba ang dahilan ng pag-demonetize katulad ng pag-prevent sa counterfeiting, benchmarking sa ibang bansa, pagbabago sa type at form ng gobyerno, pagbabago sa type ng currency bilang parte ng political o social reform, pagsasaayos ng value ng pera bilang tugon sa hyperinflation, o pagbabago sa disenyo ng series ng currency sa bansa. The BSP is demonetizing the old banknote series as a way to safeguard the integrity of our currency. As a matter of practice, central banks around the world changed the design of their currencies that have been in circulation for over 10 years. Demonetization is within the BSP's jurisdiction as stated in RA number 7653 or the new Central Bank Act. Money demand. The demand for money is the total amount of money that the population of an economy wants to hold. It is affected by several factors including the level of income, interest rates, inflation, and whether people prefer to hold cash. This graph shows that the demand for money is inversely related to the interest rate. At high interest rates, people prefer to hold bonds, and when interest rates fall, holding bonds gives a lower return, so people prefer to hold cash. Money demand. Ang demand para sa pera ay ang kabuuang halaga ng pera na gustong hawakan ng populasyon ng isang ekonomiya. Ang demand para sa pera ay apektado ng ilang mga kadahilanan kabilang ang income ng isang tao, interest rates, inflation, or kung mas gusto ng mga tao na humawak ng pera or ng illiquid assets. Ipinapakita ng graph na ito na ang demand for money ay inversely related sa interest rate. At high interest rates, people prefer to hold bonds. Pag mababa naman ang interest rates, holding bonds gives a lower return kaya mas prefer ng tao to hold cash. There are three motives for demanding money: transactions, precautionary, and speculative motive. First is yung transactions motive. Ang transaction demand for money ay ang pera na kailangan ng mga tao sa pang-araw-araw na buhay, pambili ng mga bagay at services para sa everyday lives natin. Ang transactions motive ay nagmumula sa katotohanan na karamihan sa mga transaksyon ay nagsasangkot ng palitan ng pera. Because it is necessary to have money available for transactions, money will be demanded. Ang kabuuang bilang ng mga transaksyon na ginawa sa isang ekonomiya ay may posibilidad na tumaas sa paglipas ng panahon habang tumataas ang kita. Hence, as income or GDP rises, the transactions demand for money also rises. Second is yung precautionary motive. Ito yung money that we may need for unexpected purchases or emergencies. People often demand money as a precaution against an uncertain future. Unexpected expenses katulad ng medical or car repair bills, madalas kailangan ito ng immediate payment. So as the level of economic activity and GDP rises, companies and consumers will increase the level of precautionary money balances for unforeseen spending needs. Last is yung speculative motive. The speculative motive for demanding money arises in situations where holding money is perceived to be less risky than the alternative of lending the money or investing it in some other asset. Money held for speculative reasons is also known as the portfolio demand for money. The money is held to take advantage of speculative opportunities or for covering or offsetting risk in other assets or the economy.
Merong iilang cases kung saan ang pera ay ginagamit as a speculative instrument. First, kapag may deflation o kapag ito ay nasahan sa hinaharap. Kung bumaba ang mga presyo, ang perang nakaimbak ngayon ay magiging mas mahalaga bukas. Second case, kapag ang mga kondisyon sa isang market ay hindi favorable at inaasahang lumala. Halimbawa, kung ang bond market ay hindi nag-aalok ng magandang kita, maaaring mas gusto ng mga namumuhunan na humawak ng mga speculative cash balances upang maghintay para sa mas magandang kondisyon ng merkado. Bilang karagdagan, kung ang mga presyo ng ilang mga ari-arian ay inaasahang bababa, maaaring taasan ng mga namumuhunan ang kanilang mga posisyon sa pera for speculative purposes. Third case is when people want to speculate on changes in currency rates. Halimbawa, kung inaasahan ng isang tao na bababa ang halaga ng domestic currency nito laban sa foreign currency, maaari nilang bilhin ng foreign currency at timbak ito at hintayin ang pagpapahalaga nito laban sa domestic currency. Ang diskarte ay kilala bilang hedging. What happens when there is a change in the demand for money? Magbabago rin ang rate ng interest kapag may pagbabago sa demand para sa pera. Ang ibig sabihin ng pagbabago sa demand para sa pera ay pagbabago sa dami ng demand sa anumang naibigay na rate ng interest. Naisip na natin na ang pangangailangan para sa pera ay nakasalalay sa nominal na kita at kayamanan. Maapektuhan din ito ng mga pagbabago sa dami ng mga transaksyon ng mga asset. Halimbawa, ang matinding pangangalakal sa mga stock exchange o mabilis na turnover sa real estate market ay parehong magpapalaki sa dami ng hinihingi ng pera dahil lamang ang mga transaksyon ito ay naayos sa medium of exchange, pera. Malaking pera ang ginagamit sa retail trade, kaya sa panahon ng Kapaskuhan, every December, palaging may malaking pagtaas sa demand para sa pera. Habang mayroong maraming mga variable na nakakaapekto sa demand para sa pera, ang pinakamahalagang mapagkukunan ng mga pagbabago sa demand para sa pera ay mga pagbabago sa nominal na kita. Isa sa mga pangunahing strategy ng pagsusuri sa ekonomiya ay ang pasimplehin. Binabawasan ng halos walang katapusang detalye ng realidad sa isang maliit na bilang ng mga pangunahing variable na maaari nating makatwirang pag-asa na isama sa isang modelong pang-ekonomiya. Ang pagsubok ng modelo ay hindi kung ito ay isang detalyadong paglalarawan ng katotohanan, ngunit kung ito ay kapaki-pakinabang sa pagpapaliwanag ng mahahalagang katangian ng ekonomiya na hinahangad dating maunawaan. Sa ganitong diwa, pinipili natin ang nominal na kita bilang pangunahing variable na nagbabago sa pangangailangan para sa pera. Money supply. The money supply is all the currency and other liquid instruments in a country's economy on the date measured. The money supply roughly includes both cash and deposits that can be used almost as easily as cash. Ang gobyerno ay naglalabas ng papel na salapi at barya sa pamamagitan ng Bangko Sentral. Bank regulators influence the money supply available to the public through the requirements placed on bank to hold reserves, paano pahabain ang utang, and other money matters. Pinag-aaralan ng ekonomista ang money supply at ang pagbuo ng mga pulisiyang umiikot sa pamamagitan ng pagpigil ng interest rates at pagtaas o pagbaba ng halaga ng salaping dumadaloy o umiikot sa ekonomiya. Ang pagsusuri ay ginagawa ng pampubliko at pribadong sektor sa kadahilan ng money supply ay posibleng magkaroon ng epekto sa antas ng presyo, inflation at ang pag-ikot sa isang negosyo. In the United States, the Federal Reserve policy is the most important deciding factor in the money supply. So, ang money supply ay tinatawag ding money stock. Effect of money supply in the economy. An increase in the supply of money typically lowers interest rates, which in turn generates more investment and puts more money in the hands of consumers, thereby stimulating spending. Ang pagtaas ng money supply ay kadalasang nagbababa ng interest rates kung saan bumubuo ito ng maraming investment
at naglalagay ng maraming pera sa kamay ng mga consumers na naghuhudyat ng masiglang paggasta. Ang mga negosyo ay tumutugon sa pamamagitan ng pag-order ng maraming raw materials at ang pagtaas ng production. Ang pagtaas ng aktibidad ng negosyo ay naghuhudyat din ng maraming pangangailangan sa trabaho. Ang kabaliktaran nito ay mangyayari kung ang money supply ay babagsak o kung ang growth rate ay bababa. Ang pag-iba ng money supply ay matagal nang kinukonsidera para maging susi sa pagsusuri ng macroeconomic at ang pag-iikot ng negosyo. Ano nga ba ang epekto ng money supply sa ating ekonomiya? Isang halimbawa ng epekto ng karagdagang pera o pag-imprinta ng karagdagang pera ay ang magkalkula ng interest. Dahil kung madami ang nagpapautang, nagkakaroon ng labanan sa interest, lumiliit ang interest na binibigay ng mga institusyon. Mas madami ang napupunta sa mga tao, mas dumadami din ang kakayahan ng tao na gumastos at mamili. In effect, tataas ang demand. How to determine money supply? Una, yung monetary base. Ito ay kung gaano kadami ang nakalaganap na imprentang pera at gaano ang reserve balances ng mga bangko. Pangalawa yung M1. Ito naman kung gaano kadami ang pera na nakalaganap sa publiko at gaano kadami ang transaksyon ng deposit sa pampublikong bangko. Sumunod yung M2. Ito naman yung M1, idadagdag lang ang mga savings deposit, time deposits, and money market or mutual funds. Condition theory of money. Ano nga ba ito? Noong late 1920s at early 1930s, may isang British economist na nagngangalang John Maynard Keynes ang namukha ito. Ito ay tumutukoy sa nature of money at epekto nito sa production. Si Keynes ay hindi sumasang-ayon sa older quantitative theories na kung saan meron daw itong direkta at proporsyonal na relasyon sa pagitan ng bilang o dami ng pera at presyo ng bilihin. Ayon sa kanya, ang epekto ng pagbabago sa dami ng pera at sa presyo ay hindi direkta at proporsyonal. Mga provisions ng teoryang ito. Una, ang ekonomiya ng merkado ay hindi matatag na sistema. Napapalooban ito ng mga maling gawain at epekto ng sistema. Kaya nararapat na ang Estado ay regular na gumagamit ng iba't ibang regulasyong pang-ekonomiya kasama na ang monetary policy. Pangalawa, ang pagbabago sa supply ng pera ay sanhi ng pagbabago ng antas ng interest rate na kung saan humahantong ito sa pagbabago ng demand sa pamumuhunan or ating mga investment at pagbabago ng pambansang kita. Pangatlo, base sa Keynesianism, ang formula upang makuha ang ating nominal GNP ay Y equals C plus G plus I plus NX, kung saan ang Y ay ang nominal GNP at ang C ay consumer spending, ang G ay ang gastos ng gobyerno para sa isang produkto or serbisyo, ang I ay ang pribadong pamumuhunan at ang NX bilang net export. I-add lamang natin ito upang makuha ang ating nominal GNP. Ayon din kay Keynes, may tatlong iba't ibang uri ng macroeconomic policies na nakakapekto sa GDP. Ang una ay ang monetary policy. Ang layunin ng pagtaas ng supply ng pera ay bawasan ng interest rate upang mapataas ang kabuuang puhunan at pambansang kita. Ayon din kay Keynes, may tatlong iba't ibang uri ng macroeconomic policies na nakakapekto sa GDP. Ang fiscal policy, ang investment na ginawang negosyo ay patuloy na lumilitaw na hindi sapat at ang monetary policy ay hindi tiyak sa paglago nito. Sa kaso nito, ang investment ay dinadagdag sa public investment para sa pampublikong pondo hanggang ang pinagsama-samang investment ay maabot ang antas ng pagkapare-pareho sa buong trabaho. Incomes policy,
Ang pagkahilig sa pagkonsumo ay bumababa sa mga individual ayon sa kanilang kita. Sama-samang pagsisikap ng pamahalaan na kontrolin ng kita sa paggawa at kapital, kadalasan sa pamamagitan ng paglimita ng pagtaas ng sahod at presyo. Ang keynesianism sa sistema ng regulasyon ng Estado sa ekonomiya ay gumaganap ng pangunahing papel sa pagpapalawak ng patakarang piskal at pangalawa na ang patakarang pananalapi. Ika-4, ang pagtaas ng supply ng pananalapi sa patuloy na demand ay maaaring humantong sa liquidity trap, kung saan ang interest rate ay bumababa sa critical level. Kapag ang interest rate ay hindi makatugon sa pagbabago ng supply ng pera, ang chain of causality sa pagitan ng dami ng pera at pambansang kita ay masisira. Kaugnay ng nabanggit, ang Keynesian ay naniniwala na ang monetary policy ay hindi epektibong paraan ng pagpapatatag ng ekonomiya tulad ng fiscal at budgetary policy. Ngayon ay mas malinaw na sa atin kung ano nga ba ang pera or ang money. Iba't ibang topics ang aming na-discuss at maraming salamat po sa panonood ng aming video.